original na naman. Original. Oh, grabe. Ang mga to, oh. Oh, yan. Huli ka ngayon. Ay, malaki to. Original to. Original. Ay, dala-dalawa. Grabe, kaya pala maliit mga to yung agad. Ang gatay mo, oh. Napakaswerte ng... Ito pa, oh. Oh, yan pa, oh. Yan, oh. Marunong na naman. Grabe, oh. Yan. Oh, grabe. Maganda na mga size pati mga to. Oh, mga to, oh. Ay, nakamagay. Sige. Ayun, mga to. Nagpagpalang araw po sa inyong lahat, mga to. Barangay Pila-Pila Fishing Adventures ulit tayo. Ngayon mga to, pahin natin ano. Bolats mga to. Tapos ito, nakapukul na ako mga to. Yan. So yun mga to, ito yung fishing spot natin mga to. Pakita ko sa inyo mga to. Ayan mga to, yung fishing spot natin yung mga to. Yung Barangay Pila-Pila Pulo. Pulo yan mga to, na ano, na Pulong Diablo kung tawagin dito mga to. Hindi ko lang alam mga to, ba't tinawag na Pulong Diablo yan, no? Uy, meron na pala to. Oh yun, meron na pala to mga to. Oh. Uy, sus marusip. Iko ito, ara. Okay, first cuts natin ha. Aruyo. Agoy, ito ara. Maaruyo talaga dito mga to. Pero nakaraan mga to, grabe. Ang ganda ng huli ko dun sa ano, dun sa kabila. Ayan, first cuts tayo mga to. Thank you Lord. Thank you so much. Ganda mga pulahan pa naman mga to. Ang tatawa. Ay meron pala tayong pinagbibilan nito mga tayo, yung mga gustong mag-abil po, no? Kay Kachoy Jun. Yan. Layo kasi mga tayo sa mga nagkano nga pala sa Pasay pa kasi. Yan. Si Kachoy Martin ang nakaraan nagpapabili sa akin. Si Coach 8 din pala mga tayo, nagbibenta rin ng ganito bullets. Kaya sa pinagkukuhanan ko mga tayo, ito 100 yung ganito mga tayo. Konti lang lupa yung mga tayo, pero masulit yan. Yan o, huwag natin pakita ng gusto natin kasi baka mandiri ko kayo. Yung pasintabi ilang sa mga kumakain mga tayo. So yun, tara at samahan nyo ulit ako mga tayo. Malibawang fishing adventures natin. Grabe na nakaraan mga tayo ng punta natin dito. Hindi dito yan mga tayo, dito sa may unang banda rin. Ang daming anglers ngayon. Mga tayo, kabila o. Pinagkarpahan nila ka DGC Kachoy Jun. Nakatanawa sila ito mga tayo. Ayan, yun na naman mga tayo. Yan na naman mga tayo. Uy, good size mga tayo. Yan, good size na yung mga tayo. Ay dun. Kunin ko na ito mga DR. Ay, salamat po. Go fish in the air. Ganda itong fishing spot natin. Ang sarap araw-arawin mga. Maganda rito mga tayo pagka sobrang init. Dito lang sila sa mga gilid na to. Lalo yung mga pulahan. Yan. Ay, sus. Yan, shoutout nga pala sa mga solid supporters natin. Yan, punta na kayo dito mga toy. Yan, sa mga nagtatanong mga toy, muli Barangay Pila-Pila Fishing Spot. Ayan, Binangonan, Rizal. Ito lang natin mga toy, kasi andito yung mga isda. Pag wala dyan mga toy, pukul natin dyan mamaya. Pero ito, sure ball na to. Inulag na mga toy. Loko. Uy, original na naman. Original. Uy, grabe. Mga toy, oh. Talaga. Dumadawi naman ang mga original. Tilapyang tunay, ika ni Kachoy KL Vlog. Yan, abangan nyo mga tayo. Pupunta natin sa ano, sa Tarlac. At tayo mag-adventures din doon.
Babanding fishing natin yung mga KL. Ay, KL. Namiss ko talaga yung KL. Sila kasi Cyrus Neil. Yan. Tarlakenyo anglers yun. Hindi ko lang shout out. Yan na naman. Mga toy. Ganda rito mga toy. Sus. Hanapin nila yung dawi dito mga toy. Ito, wala na to. Napupunta na natin itong ano. Yung pulong Diablo kung parawagin nila. Sorry po. Sorry po ano YouTube. Ganun talaga yung tawag dyan mga tayo sa pulo na yan eh. Papaya na. Tabi-tabi po. Video na po. Nagtuturo-turo ako. Sabayanan ko lang ito mga tayo. Yan. Ang bids mga tayo. Integra 2000. Ito rin yung mga tayo. Tapos ito, bio free daw to eh. Sabi ni Kuya. Yung pino mga to eh. Parang booster ba tawag yun eh. Bio free sabi akin ng Kuya eh. Yan ang ano yan mga to eh. Kahit di ano mga to eh, kahit di pain nyo ay kasi pagka nagaganito eh, yung papalapit kasi ito mga to eh. Dapat yung pain nyo nito eh, no? Yung BSF ay di tayo nakapunta ng ano na pindan guys. Ay ako, ilan na naman. Yan naman. Ay sayang. Sayang naman. Tinatakbo na eh. Yung takbo na yun mga tayo, ano original yung mga tayo na fish. Lahat naman original mga tayo, kaso mayroon kasing tatawag silang ano yung ano matawag yan, aruyo na tilapia. Bakit kasi mayroong pang ganyan diba? Parehas lang naman bumagal, isda rin yan. Bakit kasi mayroong pang aruyo na yan? Oh, katulad yan, sinabit na yan. Malalim niya mga bigkas, pero ano, sobrang hangin kasi may najamban pa rin yung mga ano dyan, yung mga sabitan na ano, may mga net ganyan. Eh, shoutout nga pala yung Kachay team Ilaba, yan dyan ko yan binili mga tayo. Ay, yan na ito, pag di ka pa nakuha ibabalik ko sa ito pati itong GoPro mo na to, kailangan makuha. Oh yan, nahuli ka ngayon. Ay malaki to. Uy, original to, original. Oh, ay dala-dalawa. Grabe, kaya pala maliit mga to yung kagat. Yung katoy mo, oh. Napakaswerte ng ano mo katoy. GoPro. Yun, oh. Thank you. Kasi sa malaking discount at naging ano na lang 3K. Second hand kasi ano yung mga Hero 5. Baka naman mga toy, meron mga pinagdumaan kayo ng andyan Hero 10. Uy! Wala, tumalon karpa mga toy, oh. Oh, grabe naman ito. Yun, ang ganda ng mga size ng ano toy. Uy, yun. Grabe, panalap git siya. Lami man git. Kasi Jerome, oh. Ayan, ano nyo, abangan nyo yung aking ayuda dyan na ano, daing na tilapia na tunay. Relax, sana matuloy tayo ng ito eh. Yan lang talaga eh. Ayan mga ito, Skyfix tayo mga ito. Madurog na pa. Uy. Dami ko ng huli mga daming aruyo mga ting. A few
few moments later. Oh, yan po. Yan o, baro yun na naman. Grabe. Oh, yun. Oh, grabe. Naganda na mga size pati mga ito. Oh, mga ito oh. Ay, naku mga ito. Siguro mga ito, ano, napadawi ko dito, ano. 12 siguro, tingin nyo mga ito. Tatamil natin mga ito. Yan kami na. Grabe. Grabe, ang dami mga ito. Dito po na mga ito. Gawa tayong tapil dito mga ito. Sisko talaga. Yun, at muli mga ito, barangay Pila-Pila. Easing spot tayo. Yan mga ito. Gawa tayo ng thumbnail mga ito. Mga ito yun. Yan o. Yan mga ito, i-thumbnail na rin to. Yun o, dito lang na yan mga ito sa ano, barangay Pila-Pila, Binangonan, Rizal. Ay, grabe o. Yun, thank you Lord. Thank you mga ito. Grabe. Puro arroyo. Nakakatayo, puro arroyo. Nakaano lang ko siguro mga 8 pirasong original or 7. So yun mga ito, maraming salamat po tayo sa inyo mga ito. Grabe to. Let's go na. Yun. Ito yung fishing spot natin matay. Pakita ko sa iyo yung wala. Yan. Ayan. Yan. Diyan ako dadaan mga tay. Papunta ro. Grabing batuan na ito mga tay. Patabi-tabi po tayo dito. Kaya kayo pupunta rito mga tay. Yan. Diyan ako dumaan mga tay. Diyan ako dumaan papunta ro. Tapos yung ano, Pulong Diablo mga tay. Andun. Yung kantong-kanto na yun. Yun, thank you mga tay. Maraming salamat mga tay. Dito lang tayo namatay nakadali, nakarami. Tapos doon, marami-rami din. Tapos dito dito kanina, may dalawa kaagad dito. Kaso nakawala yung unang huli. So yun lang mga tay, no? Maraming salamat po. Ganda oh. Yun, kinakagat pa yung isa ko oh. Baka may laman pa ito mga tay. Ay, yung isa. Wala na. So yun lang mga tayo, maraming salamat po. See you next vlog tayo mga tayo. Marami tayo rito pagdating natin susunod, marami na tayo rito. Thank you po. Bye bye mga tayo.